pagkasalitaan ni Aida sa gudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, sinapsapul ko, tinawtawagak, inururay ko, ti asawak nga ni Roland Manong. Ngem awan ti mauray ko, awan ti masapulak, awan ti matawagak, awan ti mangibaga, no sa dinot ayan. Talong aldawitan Manong Nemi. Agsangsangit, digini duwang nga anak ko. Tadi damaten mapasangpet ti amada. Manong Nemi, naibusanen ti bagas iti pagbagasan ni sintabo arig na awanen ti kwarta. Atot mangibagbaga Manong Nemi nga ti asawak ket simurot iti sabali nga babae. Saan kumet apat siya? Ipatpatignak ni Roland Manong Nemi, ipatpatig kumet isuna itirigat kan namay nagkasar kami. Numampay nagkasar kami Manong Nemi iti saan nga umno nga panawen, saan nga umno, saan nga naituding nga panawen. Nagsangsangitak Manong Nemi, dakdak diti balay, nga mangar arakop, ken umar arakop met digitan nakko kanya. Idadda agap apo. Apo, Aida! Matimkak Manong Nemi ni Manang. Ni Manang Helen Manong. Manang, antakam dito unag. Simrek. Nga nakita na kami nga ara-ara kupek dagiti duwa anak ko man. Imayag tanadamag ko. Putno ka di. Ti anya Manang. Kasi murot ka sa baling ang babae, ti asawam. Kasi di bagbagada Manang. Kasi murot sa baling ang babae. Ngayon saan ko apat siya? Kaya nakartipat siya. Manong aldawon ngawan. Talong aldawon Manang. Kaya nakartinam na maim ngayon na ita. Nusaan nga si murot iti babae na. Awang babae na. Naman pa'y bagbagada. Nga da sa baling ang babae ti biyak ni Roland. Saan ka mamati? Sabi ko makati mo pat yan. Manang sinot mayat iti asawak. Nga construction worker lang. Nga padak nga saan nga nakapagraduar iti kolehyo. Yan. Deta. Si kamalat naggapuan na kalata nga balikas. Construction worker. Nga padam nga saan nga nagraduar iti kolehyo. Ano gusto di ko namin kang kaili? Ha? Nga awan ti sabali nga ramidam ko namin kang kaili. Siyak, ni Manong, datatang ka ni Nanang. Nga si Katiburdak, kada tayo nga talong nga kakapsat. Naggraduar kami kay ni Manong Densyo. Ni Manong Densyo ka may isang engineer. Na napitas ti trabaho na ita. Siyak, naggraduar ka accountant. May sa accountant iti bangko. Katsi ka ngay. Agbasbasa ka, nakinubyo ka. Di kuhan, intaray na ka ni Roland at masikog kan. Di kapilitan ng sardeng kayo nga nagbasa, sa kayo nag-asawa. Imbag ta, nagtitinulong kami, kaya naipatakta ito, basit nga balayo, tapos saan kayo kaskasera. Nagtrabaho ti construction ni Roland. Inabilinawas kang sweldo. Naging ganag kanak kayo ti duwa. Itata, awan ti asawam. Hanat nagbanagam ita. Kasano nga rin biyak yung tayong ngagiina. Kadawang ba't yung asawa? Di ka bilita na nagtrabaho ka. Nga man nagtrabaho. Di ka ba't nagtrupos? Manang, urit ha. At dapat na pintas ka trabaho. Da kayo kay ni Manong Densyo. Kasamit nga, nagpinmensyon da tatang kaninanang. Iti SSS da. Kan agtutuloy mo't pala yung pa nagtrabaho iti bangkag. Didak nga tamat baybayan. Saan na kami nga tamat na baybayan karagit anak ko. Mangnam na makalatan ka na kami. Kada damat ten pamilya mi. Adamat ten anak mi. Ada amin ng pamilya tayo.
Kat siyempre, oray na pintas trabaho mi nga agasawa. Kasano digit anak mi. Apay agtrabaho kami para kada kayo. Kasama ka ni Manong Densyo, agtrabaho iso na para kada kayo. Agbembensyon datatang kininanan, kaya tatrabaho tatalon, bangkag. Itendat libre ka daw nga bakas. Masida, kasta. No kung mga mintadimngig ka edi, Aida, nga di ka pala makiboy-boyfriend, nga ipastig mo't agbasa, awan itatikastoy nga problema, kalbasan na pinanawan na kanti asawam. Bahala kay dibiyag mo. Awan ti mabalin amanang, no saan na kami nga tulungan. Pasol mo, haganos ka. Agbisin kayo nga agina. Anong orti mayamitan? Imay ko lang dinamag, kadamuan no pudno. Kahit kapot na pudno, dinamo ako nga pudno. Sige, panawan kayo. Manang, awan nagyan si pagbagasan mi. Awan pulos kwartak, manang, magtid ka man please. Ya po aya. Yung kadiyan datatang ganinanang. Isot pagdawatam, hangsiyak. Manong name ni maminsan husto ni Manang ngayon saan nga husto di malalang tid ure piso lakop. Kabsat ko pa yung ngaro. Anong basol ko Nagbabawik no api nga saan nakadimngit ka na kayo ini. Kabsat ka pa mismo di ka malapulos tumulong. Makinamit nga mabisbisinanin di kita ka anakam. Naulpit ka matlaon ay akabsat. Kabilitan manong naming empatic di kita anak ko orayan na kanak ko itayan dalulo kinilulayo ko na. Kapanak nga root manong naming kat nadanon ko datatang kininanang dito'y balay family house mi. Tang, nga dak. Daka Abi kastat lang Nga kasla lumlumtag di kita kalubti matam. Di ka sasangit sang-sangitan mo't lang tibungat ti aramid mo. Tatang nanang saan ka di angan di kita't mangig ko. Kasta man ang tinangig ko itay kanina manang Ellen ngay medya balay nga di mo lang nang ibati tulong ka na kami. Nanangarti kaya't mo ka mangig ita. Nasuang nga ti parang babalaw mikan ka. Awan tinagkurkurhangan mi nga naganak kang ka. Ngayon niya tinaramid mo. Ha? Hindi kat naramanamon, ala ka nga alaga, nagsikog ka, nagtaray kayong kinirola, di ata pinanawan na ka ni Roland. Sa dinutinam na mami nga yan, dadi nga lalaki. Diyan ka mo, nanang? Inito bagada nga, simurot iti adda mabalin na nga babae. Ha, nakakaya, tata, palpalamutan na kayong agina. Nakasarak mo ngatan ati babaeng mangtid kang kuha na ti kayat na. Parang sakin na, kada di mat babae, itad na amin nakasapulan na, kasukat ti panang paragsak na kay kuha na. Kasat sao na kayo. Ada ka lumabalin di babae. So nga pinanawan na kayo. Binaybayan na kayo. Nanang, misin kami nga giina. Awan saan ko. Ay, apo. Naman ako namlakay. Alam mo na kanta, idanon ko dito sa kuribot nga bagas. Para kada kayo aking gamay, boss. Pag-alakmat lang nga na kita mabalay mo kalutuan nga si Daen. Ya? At na kita dalatas dito eh. And, mang tiliwak tun ti manok ta parchem talutuan nga inutan nga si Daen. Ha? Hore ko mga patagtarakan ti manok, di mo pa'y maramit. At di mo masango at duwang harot nga nagsarunot anak mo. Sino agbambad na nga italaga anak mo? Maiwanan dati bagbagidan tata. Inasayata. Nanguro itang agnagam na tawan ti amadan. Hanggang kang galawin nga mangnamnama ka na kami. Itatawanin ta asawa, agtrabaho ka. Ngam ti saludsod, anya itakbaling nga trabaho. Anya ti adati panunot mo?
Awantang, makulkul ti panunot ko. Mangluka tila ba? Anapay, mabang ka magkitandan. Pagdalusan na ka ti CR, kuskus. No kas na mala trabaho, di ka palang agabroad. No agabroad lang ay, so mga iwan ka nagidanak na. Data? Susapo. Nalpasan na ditan, kalpasan na, kahiwan ka man ng tubig. Isungar ka tal-talo lang, nagitanak ta, nanarigat. Pangala ko mga harti pagka-brood ko. Kaya patulong ka ka nagrekapsat mo. Pacheck ng ditak kayo na tulungan, tatang. Himbay lang araw din manang sa dibalay. Di pa nang ibati o kumalang bayad ka sa kilo nga bagas. Alam mo na karlatan. Tapos na pamudpud. Tibisin dikit anak mo. Malakalig ito yung tayong ka pakanidan. Alaan. Kunti ka tayo, saruno ko na ito yung bagas. Kaya dumapay, masapol yun. Dito naman kaya di pagyamyamanak manong nemi takas ito yung karigatan na pasyat tibiyag ko kat sanda kang baybayaan na tatang kininanan. Kaya nasawain, sanda pa lang isardeng ti obligasyon na kanya, nga burtek da. Ano gutek manong nemi nagbalin kami nga tangkin ti ulo. Apay kami nga idiinaram nak ni Roland, idikat aprusan nan ti lupok, idikat nagbuya kam ti sine, kat naramanak na iti aprus ka nagek na. Sus! Naiyoanod kami matin ti soliso. Idinaraman nami nga nagmayat gayam daytan. Bembang nga bembang, manong nemi, aging ka nagsiko ko na, anangarod. Ay, kasta ita, ti resulta, ti kastoy, natangkin ti ulo na nga inanak. Ma'am Amiris kumit kedia, mano. Ganti, dakala sa lutsud, apay nga maaramid ni Roland, tibang baybay ka na kami, tilikodan nga nagkinari kami, tirigat kan namay. Sinuray nga babae nga simurutan na. Hintun ka ano nga tangag subli. Santo nga tangag subli. Numatay tunda di babae nga simurutan na din nga tagsubli ka na kami. Manong nemi na pagpadamit laing tibisin di kita anak ko, aking gadimteng nga ni tatang, nga nangyak isang kuribot nga bagas, kanda dumapay nga mabalim nga idaras nga luton nga si Daed. Nagrabi kami, manong nemi, nga saan nga kiraos ti tiyan mi, kat nag-aabay kami nga naturog ka rin kita talungan nako. Sakbay manong nemi nga naturog kami. Agar kararag, kinapot Diyos. Diyos ko, managbasulak, natangkan ti ulok nga inanak. Ngam nagbalinak ba't nga nasiyat nga asawa. Kaya nagbalbalinak nga nasiyat nga inakarigitan nako. No sa dinumintantian ni Roland, saan nyo ko mga baybayan, silawan nyo ko matipanunot na, sabi ko matagsubli. Na kami, karigiti anak ko, Diyos ko, awang ko matagsaksakit ka na kami. Isurod ak matnon niya tirumbeng aramidek, tapno mabiyag ko, mabiyag ko, digiti anak ko, kabayatan nga awan ti asawak. Iturong dak ko ti trabaho, tapno adda inaldaw, nga masweldo, nga para kada kami tinaldaw. Saan na kami kumabaybayan? Pasit lang ko ba dahito ti panubok mo ka na kami? Kat dumteng to kumati barong agsapa, barong anamnama, barong aragsak kada kaming sang kapamilya. Kabigatan na manong nemi na pangkuimbati, dikitan na ko kada tatang kirinanan. Hindi kita sinot mga iwan kada kawata kita ada kabatrabaho mi di bangkag. Kinunan ni nanang. Lakit itugutan na bakit? Handa lakit nagloko-loko. Nakadigos damat langan. Hundang, dinigos ko itan. Dapay arwatan dito yung pagsukatan ta. Napapa na maya, nga ituloy nga sa pulan di asawam. Sumapo lang ti trabaho tatan. Tinam na maayam nga pag sa pulan trabaho. Ore katulong basta lagi di saan nga stayin. Hindi kahit na siya nagtrabaho ka, kalahin mo ba't kay bati na kito ubing dito eh. Sabi ko, matasan nyo nga,
Baybayan ninda, kat maanusan nyo. Lala, ganun sa karon. Tadi ka mo, aywanan na giti, anak na giti kakapsat mo. Ano? So, man dahil ito tinekar yan niya, karon. Barbaring na makaayaw na gito, yung itugot sa jibangkag, handa nga paan anawa. Pero ada nyo ang baka mapatagas-asak, kat maulag na. No, padami da nga natanggan ti ulo na, awan, ti maramid me. Natangkan ti ulo nga min ti tao sa nga paisuro. Ay, ison tumala. May sagmak. Nagasapulak nga ro ti trabaho manon nemi. Iti may isang kantin. Iti sango ti may isang high school. Eskwela. Dagiti sekundarya. Nga dati sentro iti ilimi man. So nalang ta. Siyempre, agpletak nga mapan. Kanagpletak nga gawin. Arag kila di kita duma. Ngem no, adu kami nga agar kila. Di kada basit lang, di pa nakabagi ti maysa. Ang pag-isunay manong. Adu man di kita basbasa ti high school, iti lugar mi, ket nukas tang agsapan, dari kita lata nagururay nga tricycle, ket kargaen naman manong nemi iti limawon no upat. Ket basit man lang ti plete, ti tunggal maysa, kastamat manen no panag-aawidan. Iti malem, iso na lang ta. Maradladaw kang agawid at sa lagsara di kantin no kasta nga alas 6 iti malem. Nalakalang ti brak manong nemi agi-serve agakas ka dagiti panganan dagiti estudyante aginaw ken pasani tumulong ak ngagluto. Ada dagiti gondawe nga sa paeg iti amapan tumulong ak ngagluto nga mga prepare. Santo at dandi kita masapa mo nga may mamigat tadari kita estudyante nga ditoin kantin ti pangbigatanda sa ala nga pamirianda no ket pamigat pangaldaw merienda ti malam. Dito pete kantin manong naming sa ala nga di estudyante ti customer na tanu awanen ti estudyante adu man di kita asdeg nga balbalay nga may gumatang kada kita alistulay nga maluto, ano di kita ready to eat, di kita nakaluto. Makalawasan man, sumati pa nagsulto. Hindi mapangkun alayan di kita anak ko, manong nemi, tayan, datatang kininanang. Nandakan. Kita nagsweldo ka, talinawas at sweldo. Wala na. Kita, dede, sa nga kuripot nga bagas, ngayon ito nitatang mo idi. Sa mong ipalubos nga may boss. Yan tangi kita sa kailang mga masadya balayo ti arap bigat ken malemhan. Mangan ka naman sa trabaho mti aldaw. Di kiti matanak mo ket mangan dito balay. Di ba sito magastryo? Wanang makainot kami matlaing. Imbag ata di ka kaskasera. Imbag ata di ka una nagastar ti kuryente. Imbaga da dumanon nga danom iti uneg ti balay yo. Da gripo yo. Oh. Ito lang ano, dagsakit ka na kayo. Alala, inkay nga rodan. Inkay na po. Kumusta di kita anak ko nang? Handa ba't lang naluko? Ay, tangken ti ulo da kasken ka. Lalala na talalaki. Kumalit pa ya, nga kumusilap kinilolo na. Bakutin nyo lang tayo na ko. Si papalubusak, nanda kayo timang disiplina kadakwada. Ket, anat damag ka ni Roland, awalata. Awalata na lang. Baring no, sumangpit tumitlaing. Baring no, gawid tumitlaing sunod. No iti Sabado ken Domingo manon nemi nga awang klase dikiti ubing naka-open na ti kantin manong. Tadi kita'y driver, ti tricycle, jeep naglabas, kadubagas kamangan, ken nagmerienda.
Iso nga, awan day off ko manong nimi. Kahit ko kumamit nagbakasyon, nga misupay ko na. May isa nga bulan, 2 nga bulan, 3 nga bulan na yun. Kahit ka po manong nimi, ang trabaho ko na kanyak takin amo ti kantin. Ay da, nana. Kahit gapot mang-entertain, na halang ag-serve no, dikit mang-entertain ti trabaho dito eh. Medyo, pitasin ba siya panag-arawat mo no ko, hamoy padlaw nga, daduang anak mo, hamoy padlaw nga, ada problema, gabot ipanagpanaw kang katasawa. Umaruat ka man. Kanta nga, agsusoldo ka man na kita, agbato ka man, misyo na plastar na. Ay, saan ka nga paati ka nagiti padam nga servidura? Babalasan na kita. Ipakita man kami sa kapagabalasan. Hindi ka maawatan, nana. Hindi na ka maawatan. Kasi dito trabaho with pleasing personality. Ana. Sige, nana. Dapat magkaminin sana ka ng sibro. Inawil mo dito eh. Itigatan mo tarwatem. Nana, thank you. Isunod nga ko lahat. Ngagarwat kami at yung susto. Tap na di kasta, kita, at ano pwede kita agbaling ang customer? Ken, anya ti amom. Baka no, at mangaram ken ka. Ay, asanak nagpapaharim, nana. At asawa ko, isa din nung ayan ti asawam. Di ka mailiw. Nasimurot ni Roland, iti sa bali ka babae, adamat kalintagam, nga mga iti mang paragsak keng ka, mang bembang keng ka. Ala ni nano, diyak ka sa pulan dahita. Diyak ka sa pulan. Di ka mailew. Iso nga dahita ti pampanaw tayo. Laglag ipim ti kunak. Kasapulan mo ti ragsak. Ketkas, aking kukuha iti pagtrabahuak manon nemi at damot ka di kalintagan na. Iso nga sinapak nga ron tinagpakada iti day di nga malem, manon nemi, ket napanak naggatang iti barong arwat. Nang isibroak pa iti bag, nang isibroak pa iti sapatos. Dili mapangkon alain manon nemi di kita anak ko, apay na ladaw ka ita. Ngayon nangalaka na gitubbe. Nadangami na pang kuginatang, di ukay-ukay na lang. Ini-advise nga min dayak yung kukuha ti kantina kapag trabaho nga mga barawanak mo terwatan na tapno adamat langak nga mang-entertain ka dagiti customer. Adamat ka di rason na. Di bagana pa nanang nga niya. Nga kaputa adamatin na simurutan nga sa bali nga babahay di asawak. At akadimat nga ron kalintagak nga tanga. Mang-entertain ka dagiti agkursunata kanyak nanang. Gaga. Ala ni nanang, lagang gaga ka, hindi gaga ka pala ita. Api kang gaga ko na yung kanyak. Anata ko na? Salsalud-sudak nanang. Gamot isot ko na ni Didi Amok. Nga, anta kanumat karbengak. Nga ako Nga agpabengbang iti sa bali nga lalaki, kasta. Sabi ko, nakmalan no, nasimbang di panunot mo, anak ko. Digat kahit ng sawon nga awan. Kahit wala naman pa awan di asawam. Asawam tulat ta. Gapot na inaramid na, ramid naman, kasta. Tuladam mo di inaramid na nga saga na siya at takis nga ramid, tuladam. Kahit ang malan na mong usarin ta panunot mo. Amirisam nga na yung bag-anak ko. Nakaaramid kanti, dakkalabidot. Ana ti bidot nga naaramid mo. Nag-asawa nga din na oras na anang. Kahit kapo ito dito nga bidot mo, nagbunga, pinanawan na kayo, ti asawa. Kaya adakadenden na nakiawan, solaso. Asawam tulat ta. Iti kamatang di Diyos ka ni tao. Nga iti ka nito nga makirelasyon ka ti sa bahal nga lalaki,
dakkel a basol. Nagbidot ka ini, agbidot ka maniidan. O nangarto na midag na lang. Ay, kat saan ka magit-relasyon Kat no mailiw ka nga mabengbang akit. Basol mo deta. Hamad nga makasulbar. Di problema no makabembang ka. May pantaili mo. Ngem. Dumakdakkel ti problema. Ori bagada nga. Apay iso ka nila ang tatakalintagan na nga mga ramid. At daming kalintagan tayo. At daming kalintagan tayo nga mga ramid. Tidakas ka na siya at anang arti kayat mo, karamid ka tidakas, kapata na at kalintigam. Ijalata na siya at ramid, diba? Tapos saan ka ang basol? Kasano nga rod? Nga patgan ni Apo Diyos, tikid daw mo kayong kuwana. No agar aramid ka mo, tikinadakas. Mawatam ka dito kayo ko sa wen, ayda. Wen na nang. Bayam, digit agar aramid ti basol, tayo sudalat at aki agbas basol. Kat sa mon nga ramramang pa iti bagim nga agbasol. Gantangan kat saan na kami nabaybayan niya po Diyos. Sinot mangmangdad kang katipigsam, biyag mo, angis mo, tapno makapagtrabaho ka kat at pagbiyagyo ka dagit anak mo, niya po Diyos. Sige nga rin na nang inakon, incoming. Imulam dito itipanot mo, nagbidot ka din, kat saan ka kumanggar aramid dakdakkel pa yung bidot. At damat ka di kalintag nga talaga ni Nanang Manong ngem. Kapigatan na, kat na ni Bruak Manong Nemi, kat kaslasandak kanun nga mahasin. Manang. Manang ayda. Happy Shirley. Kasla naman lang kakataaban. Manang da kata, duwan ti anak mo. Da kami kat babalasan kami pa ilang. 21, 22 na. Kasi ka manutawon. Ngayon nag-aabay tayo, di ka ba't paatiwan manang, ala ka. Abi, bigla mo nga, papindas ka. Isot ko na ni Nana. Di aking kukuha ti kantina. Tapno, ano da ka nga ma-entertain, di kiti Christopher. Sa bagay. Sintiran te man. Ngayon saan nga estudyante ang lalaki. Ngayon damat ka di kiti medyo natainganan nga dati fourth year high school. Dikit-dikit di ma-entertain na kita tricycle driver, jeepney driver, kaya kita di kotse pa nga umumay dito. Ta magustuhan da nga ruti luto tayo. Keno, magustuhan da tayo. Natalo nga sales lady, wano waitress, wano servidora. Kaya madungag peso mo nung name di kiti customer. At dapat di kiti umay di nga gapoy ti munisipyo, mga opisina man. Ay da. Ay, sir. Di man tanda asawa mo? Andan, sir. Dapendo ang anak ko. Silasang nga madlaw. Puminpindas ka. Umuubig ka. Puno ka din nga pinanawan na kayo asawa? Uy na. Nasimuro din sa bali nga babae. Uwan, sir. Sak ni Edmund. Inyawat ng dakulap na manong. Dagayam, pasurot na. Ala, ano yun, Manong? Para kang katip. Para lang kang ka, ha? Sa balin to nga, pagbibingayan yung atip. Ala, sa ngaribo? Nayunak to na tayong dumaminsan. Ha? Naroon na, no? Umanuot kan to nga agdate ta. Ala ni Manong. Di ka di mailiw. Ala, at asawa mo na lang. At asawa ko na yung rumamanak mamit sa bali ko nakman. Anang naroon na ka di mailiw akas kang ka. Di ka mailiw ka la. Nabayagin nga saan ka na bempang. Naglapsad ka. Amaw na pagustuhan na. Baka kang kalayo mga sapulit. Baka ibagamtukan niya nga ibalay ka. Taas siya akong timang biyag ka na kayo ang talong agraman na gito anak mo. Kabaila, takal sweldo. Manong Nemi, niyan dito kita mangmangikon. Madi. Ano damat Manong Nemi nga mariknak.
Tiili ko nakasta nga mangmangit ko. Ang huli ba kayan manong nemi tao aklaing. Narawamak mo it kadagiti na irot nga arakop kinabarang agek ti asawak nga ni Roland. Narawamak mo it manong nemi nga may tayop-tayop nang runang talagang aramidan na ti amin ni Roland nga asawag idi manong nemi idi permi nga panakaitayop-tayop. No kanin na nagmayat. At dagiti rabii manong nemi nga makariingak. Mapanak uminom. Ta mawawak. Saan sa lang ayam nga awdanum ti pakawawak. Apay nga kadagito'y katagriingak iti tanggat rabii nga. Aprapurusak ti bagik. Nakaslag subli-subli amang mangig ko dagiti arasaas dagiti lalaki nga kursunada kanya. Ngem sa amet manong nemi nga paati nga bumaet ti pamagbaga ni nanang. Ti panangibaga na iti gaga. Nagbasol ka lang arudan kahit mo manin tadadang agbasol. Diyos ko. Da kayo kuma. Ti mayadayo mangyadayo kanya kiti suliso. Da kayo Diyos ko ti pagkamkamangak. Pagkarkararagat para kada kami ngagiin. Nasangkam kumang saksakit. Nakabailak ko nga bihagan dagiti anak ko. At danton may nga taweng na awan ti asawa. Manupay nga tangarod nga tawan. Nagsublinto pa nga ta ni Roland. Kasano nga maibturak dagito nga sulisog. Kasano nga awan ti mang sulisog kanya. O nagsubliak ka di, tay dati nga langak, nga lusyang, tapos saan nga ma-atrakhar dagiti lalaki. Ngam kastoy ti ko na, ti pagtrabaho ak, adamat ka dirason na. Tay mado dagiti customer mi, hindi nagpapintasak, tanapin pintasak pa yun ngam dagiti awang pa'y asawa na nga kaduak. Arakan takmagtan dagiti lalaki. Dagiti kayat na timang kabit kanyak. Ngem, adamat ka di kalintagan di aking kukuha iti kantin nga mang paado ti customer. Adam latamat kan kanyak no kayat ko. Iso nga Diyos ko, iyadayodak ko may tisuliso. Gando nga sta nga mapanak manong na medyo balay kat madanon ko ni Manang Ellen. Oh, kumusta? Asawa nga na panawan. Gusto yung manan. Pumimpintas ka kanumet. Kat, nakit pala kita kanya ka. Kat ka sila nagsubli ka at kinabalasan mo. Sila awang pa anak mo. Anya tirantam. Awan, natap no, ato ti customer kasi dyan. Pag binustahan ta, ay da. Ato ti kiti mangibagbaga kang kita I love you ala. Mga awis kang kati date. Baka ato pwede kita bang iti person no, para kang kalangatip. Yung madukon ang kiti customer yung agapo karag iti opisina. Ngayon bas ka na kita class nga restaurant mo no, food chain, di pa mananda, umayda sa jay. Di kotseda, ore adayo. Gapo laing kanukeng ka. Nakalalis to ni damag manan. Ket, ano nga ron? Diya kaya tagbasol manan. Gapo siya asawa. No pa'y pudno no saan nga da sa baling nga kadenden na ti asawak nga sa baling nga babae. Diyak kahit natulatin. Tadyak kahit agbasol. Wala ta mabiyag ko, mandi kita anak ko, babayan ti sweltok. Ken babayan ka nagiti tip. Adamat sang gabasit nga maorno. Kaya nabuto nga kasalot aramidem. Kudkuda ka, siya tabang kudkud. Ngayon saan ka mailiw. Manang ang padparata ng babae, saan nga sakin pa ng sungpatak. Diyan mo pa napadasan.
Gabata kanayon madlat nga dani lakay ko iti danak. Di ba dasem nga umadayo ni Manong? Tapos na masong batam sa lutsod mo. May liwak, no anyarot po, haling ko. Ano usak, ah? Tada ito siguro matipasat, panakadusa. Iti na kinatangkin ti ulok nga magbagayo. Ay nga nakaskas di karod nga saan nga agsublikin katasawam. Diyak tula mo man. Mukas pagarigan ta talaga nga anak kayo nga sublenta at sa bali nga pamilya na. Basol tulat ta. Eh kasanon no sa munto na kabaylan nga ikan tinaranya ka masagbayan di kita anak mo kat kasapulam ti katulong mo. Nga dantumat kadenam nga baling nga may kaduang asawam. Diyan ka mo sumbatan dahita. Kasano nga min kabayag mo ang aguray. Sa kanto ag desisyon. Ano hindi kahit mo manang? Kahit mo sawan. Kahit ko sawan agad. May isang tawan, 2 tawan, 3 tawan. Kaskas di ka di pailang or oraim. Di ba nagsubli nurulan, kalpasan di 3 tawan. Siguro ibilang ko nga natahin ta asawa. Nga dya kung kaya petag-asawa. Na dya di desisyon mo. Iso nga orean niya manu nga taon nga awanin ni Roland hanggang tulatawag kirelasyon sa baling lalaki. Saan tumanan? Akit na siya at nukas ta. Ang makaibtur kan tunga ta. Tultulit tunga ta. Ang malabanam. Dagiti sulisok. Di bagyan niya manak manong naimikit na singpet digiti anak ko tadatatang kininanang ti kadendenada nga kaaduan na nga oras. Kat amuda nga disiplinaan digito. Nagbasan ti nauna manong naimi. Alon nga tawen nga awan da sawak. Nadanunan nga agpaiso ti talo nga tawen. Awan latamat ti sarday manong naimi digiti mayat nga mga lukoy kanya amang sulsulis. Ngem kaskas di manong naimi nga nagbalinak ang natibker. Adda nga naikitikit iti panunot ko ti pamagbaga ni nanang nga nakaaramid ak idintibidtot ket sa anak ko mga agar-aramid ti dakdakkel manen nga bidtot. Yan tangay manong naimi saan na kami matabebayan niya po Diyos. Kang kanayon nga italtalek ko keng kuwana ti amin. No at napakarigatak no ang rona no adak iti ngarab ti sulisog tawagak niya po Diyos. Imbagtawan di kita sakit itinakana kada kami manong. Gagangi lang ang kurikor. Panateng uyek nga may ibagat nuwit laeng. Basta laki di saan ko baybayan di kita anak. Nanayunan pa iti may kapat nga tawen manong. Agsaran ti kantina manong nemi nga pagtrabaho. Apay mit nana? Sige ano kayat mo nga maasikat mangituloy nga mang-operate. Ada na kita anak mi iti asawa iti abroad kahit damat ka kamin sadya. Natayangan kami tapno aginanakam met. Dagtultuling nga close na ito nana. Kaya mo na, naawan ti mga ala. Isan, aking kukari. Kit kukak dito naipatagder. Ngam tinagdiswan na nga daga, jak kukwa, upa. No, nakaklose na ito saan to nga siya taking kukwa. Dito aking kukan ti daga. Di kita nga nagyan na. Kuka pa yan na. Di aking kukat daga. Tapi nasubyan nak nga ron. Diyan ka mo doon ng trantana. Pa-open na nga, damang manage ka sa bali. Sino ka didaking ko ka na na? Kaslan ta kayat mo nga. Sikat imang renta. Sayang nga ron. Kawan to di customer. Kaya tama di ka ruba ka kantin. Saan mo lang nga dito ti kantin dito Walang yung mapandan tunta na. No awan to reto Ito di mga rin nagan, ken lugar, ti aking kuka rito ka, ken aking kuka rito tapadasik tumati mapamakisarita, no mabalintang italek kanya. Lakay ken bakit manong nemi tinangibaunan kanyak taking kukuha dati karinderya.
Sika ti may saka di kita trabaho sa jay. Una na. Anatran tayo yung jay nga roden. Pa-open ko to ayin to no panaglulukat ti klase ta naera na nga ron nga nagsara ti klase. Ngayon na, samit lahing nga kiti estudyante ti customer. Kaya kita awang matpetin nasa pulak ng paghiawatak. Yan tanging kat dati kang trabaho dyan na nadiyo ka di may italik kanya. Yan tanging kat kompleto man sa jet ti alikamen. Tilang awan ita sa jet datay maluto. Ken di kitay agidasar. Ken customer. Kabaylam nga ta. Mga lakmatlat kaduak na na. Kaya tada nga rod, pagpuunam nga pangrugyam, nga gatam mo ka nagiti ingredients, kanda dumpay, nga ipasangom, nga serve. No saan ko man di ornong ko, mabalimit nga panayunak, mabaling nga umutang. No kahit yung italag kanyak, itadyo kanyak, sa ate pagsalitan no, manuti, maitid kada kayo kas panakabagyo. Upaam lang takarudan na. Di dati nga pa upaam ka na dyan daga, kanda yung pagkaputak ko kami matan, dati mismo nga nagtakdiran, dati timakdir nga kantin, di mga bagatan no, manot pag-upam itinal daw, wano binulan. Mano ka di, ta panutak no kaya. Imbaga naman. Sige. Kayak, nana, tata. Kaya maraming tagarot ba si kasuratan? No, ang problema. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi, kahit inipadamag ko kanananang kinitatan. Kahit mo sawan, nagbaling ka nga dagosan nga, kantin owner. Nga owner nanang, tatang. Di ba naman nagka-owner lang taang agup-upa ka. Upapam di daga, upapam pa di mismo kakantina. Ngayon si katagpunan. Wandatan. Kahit mabaling kumat nga papintasan no, amang kreitak ko na adang innovation. Dagiti mangmangan kita, hando na yung magustuhan, dagiti natin nga malututo. So nga, adaman dagiti agkurso na ito kumat natin, imsanda kaya at puro mat nalanit. Hindi ko mga natin, kapuros ko mga kanatan, kat isot maluto. Hanggang po di tiyandaan. Kasi mabaling ka nga supply, na anak ko ka nagiti presko ka natin. Kinunamat ni tata. Agsapog na pa ka nagitay ko mga native nga manok kasi dyan. Di ang karayo nag-agparti ti manok, ta lakwang ka. Ta idasar mo ka, tinulang ang manok. Babayin ti kasi dyan natin. Ano dumanan ti customer. Ay, susagit. Napindas man dati nga kapanunot to manak ko. Kaya nangasawan, kabayatan nga panaglabas ti panaway, madadaan kami ti adu nga padas. Kaya adaw mat digiti masursuro. Teko na nga rin tatang, nanang. Uray na mo ikaring sangka naggraduar ti kolekyo, no, namayat nalaing ka di diskarte. Siguro no saan nakaapinanawan ti asawam. Hang kumakasto itatibiyag mo. Pakaawampay lang ti amom. Di mo kumaamo ti mang-manage, diba isa nga negosyo, han? Hindi kahit sa untarang. Kaya na nagtalinan ka kumalat na diyo, nagdibalay yung may ayawan anak mo, mahuruoray ti panagsoldo nila mo. Kaya nakading asawan nga damad la pagsayatan, tinarami ni Roland. Ada pagsayatan na adamat pagdaksan na. Amo makit nakasaysayat launan ni Apo Diyos. No isutag plano. Kahit yung sa una ng plano ni Apo Diyos, tinapasamak kada kami nga panangpanaw kanyak ni Roland. As yun na tumangmangdad kada kayo, ti amin-amin. Saan ka din nga ni Apo Diyos? Sa bagay. Sala nga sa bagay na anang tatang. Gusto kayo. Wen manong nemi kat ni Apo Diyos pa tinangtad kanyak ti kired nga nang liklik iti suliso. Nung nga ta sa anak nga nagbaling nga natibker iti suliso. Kat adda nang ijaya kanyak nga kabitan na.
nga ibalayan na. At ang asto yung harot ko ma. Oh, baka gingana rin man nga bulan. Nagpintas gayam manong nimi ti asaan nga agaramid iti dakes. Nagmayat gayam iti agaramid lahat iti na siya. At adda nga paboran na kadadalat paraburan na kaniapod Diyos. Kinunak manong nimi nang runa iti mangrugin nga siyakon iti mangmanage iti kantin. Dagiti duwa nga dati akakaduwak manong nimi inalak metlayang ida. Nang nawinak peti maysa, nagsipod tomot adu dagiti customer. Kas iti planok manong nimi presko nga nateng nga makita da nga kaluto. Dagiti native nga manok manong nimi nga tinula. Adu pwede kiti na inayonan nga potahe manong nimi nga adda nga araken dagiti estudyante ken dagiti mga opisina dagiti drivers. Na ilitan manong nimi isu nga pina-extensionak. Ket siyempre di napupuutan ti panaglabas ti aldaw limagayaman nga tawen manong nga awan ti asawa. Liman nga tawen manong nimi nga awan ti asawa ken adamatan may isang katawan, nasuro ka may isang katawan, nga kukwakon manong nimi. Ti kantin, ket agup-upa aklaeng, iti aking kuko. Edi may isang aldaw, manong nimi nga kaado ti customer, na di mo pa yan makudkud, manong nimi tinabuto, no kastat, no labsam tegsao. Aging ka manong nimi nga bumasbasit, aging ka na sumagmanula yung intadda. Kung nakanyak ni Shirley. Hi, boss. Makabannog. Ngam nagmayat, tikado nga customer. Kadati manin nga bulan, boss. Ma'am Aida. Nag-increase pa nin ti sweldo mi. Apa nga Ma'am Aida ko ng kanya. Ma'am ko ata siyempre, si kamot ti boss. Ala, nagkasasarek na customer. Wapo. Sa batek. Agor ka. Siyempre, mabit lang. Aping gawid nakmanan. Ang mamugna na customer. Umay dito ni. Nagwapo mana. Tapos lang nagabot abroad. Hi. Ay, sir. Mga kayo, sir. Adumpakan din, sir, eh. Sa mesa, siksika lang. Dito kan, sir. Ala, aking kinitakilatamutan ka ni ma'am. Iso tibos mi ma, ay sir. Iso aking ko kakarato ka kantin. Ago, o pa lang. Kamusta kan? Aida. Roland? Ala. Di man Roland tinagad di asawa nga nagpanok kang kamanang. Shirley, mabaling ka dingay ka na kami team. Ada customer sih, jadi kasabate. Ay, sige, excuse me. Roland, mabalinda ka dito tugaw. Mangangka? Nalabas na panggal daw, nakanakitayan. Napanakit sa eskwela, gayan di kitubing. Nakita takon. Ada dagiti gamit ko sa Jabalay. In painis ko iti karuba kabutan nakasaramat Jabalay. Ano nga gamit ka magbaga? Dagiti arwatek. Dagiti insangpit ko. Takabasta lahat na nagsubli ka kasta. Apay ang pinanahawa mo, timing kadwa ang pamilya. Awan may kadwa ang pamilya. Dakailan ang pamilya. Naman ang naroon. Napalag nagtrabaho di Saudi. Hala? Pasensyakan. Awan man lapulos ti pamakala.
biglaan ti amin. Hindi ka man lang nagsusurat, di ka man lang pulos tumawag. Nga di may amo no, anat kung kinuamon, basta na imulalatan ti panunod ko, nga anda simurotab ka, anda mabalin na nga babae. Ewan ti sabali nga babae ti biyak ko. Taktakailan ka na kita nata. Nga mabang di ka man lang nagpaka mo. Tinaskan ka na dakon. Anong orti naman na maam ko ma? Nga kasasaad ko ita. Dakil ti pamatik. Nga ore no, naimulat ti panunod mo nga si Murtak ti sabali nga babae. Kat di mo inaramin, tinakrelasyon ti sabali. Sigurado ka kuma? Masigurado ka buta, amok ni patpatig na. Agayan ayat ta. Nasapat nga nagkarelasyon. Nga dedetiga po na no apeng saan ta nga natungpal, terapap ta nga nakapagturupos ti kolegyo. Yung ore man pa no saan ta nga nakapagturupos. Sinubok na taman ni Apo Diyos. Yung nagbalinta na tibkew. Masigurado na siyak pelang ta dati puson. Iba sigurado kmatkan ka na nagtalanaid kay ti pusok itakin tagdanan. Roland, pudno ka na ti mamungig ko. Pudno. Roland. Inarakop ko, naging narakop kami iti asawak man. Kanora muming ado ti imatang kada kami kat naglanang dagiti bibig. Roland, babaeng galing ang pakada ka lang. Shirley? Ay, ma'am. Ay, manang. Sikapay lang di makamot ito ya. Kau naman ang mawatang ka kayo. Alayin kay nga roden, tapno makaado kayo iti bembang. Nagdaros kami nga dagos iti balay, manong naimi kit itunig ti kwarto mi. Ito toing inepan mi, manong naimi ti adu nga tawen nga panakaili ti tunggal may sa kanakami. No napandya Saudi, manong naimi jakla mamati, siguro damat naramanan na, kinabengbang na sadyay, ngimamuk manong naimi nga siyak laing tipat-pating. Imbaglakid din manong nemi ta nagpalinak anatibker ka dagiti sulisod. Imbaglakid din ta sa anak nga binaybayan ni Apo Diyos. Imbaglakid din ta adalat ta ti Diyos nga magpatpatib ka kanya. Imbaglakid din ta adalat ta ni nanang amang ipalpalagib kanyak manong nemi nga saan kung tungaramiden ti agbasol. Di kahit na asawan man. Nalasatan mi di kito ang panubo. Kad nagdinamag siyempre nga si Mang Peta ni Roland, imay di kiti kakabsat ko. Antakan! Kuwan manong, kayong ipon. Naked. Mayad man tilangam. Nagka-project Saudi. Amo nakit construction worker. Biglaan ti amin iso nga Jack nakapakada ka na imbag. Di ka man na nagpakpaka mo. Si Rogoro kit nakim ti panawan. Tapnog padpata kami nga masubok. Natungar turnong mo at alim mga tawan. Mabaling ko nga, mabaling matindi bang iput up ti negosyo dito yung manong. Tapnog padpada nga dan negosyo mo iti asawak. Mayat. Di ka dumurisan kayo nakaragpaglat, wargang padpada. Mabaling ti diskarte yung pumintas ken nabintasan ti biagyo. Manayon ang petanak siguro oreti may sa mundo kayo latamat nga ba ikandidat na ranya ka masakbayan da. Gabutan agnegosyo kan tumaten da negosyante ko yon. Bukod yung busyo ti bagbagi. Baka nasaysayaton di biagyo nga kami. Hangat tamat mano na may sakang engineer. Engineer kang di mat gumatot sweldo na duma. Kaya duma di bisyo. Kasi ka baka akit awal ti mabadi nga bisyo. Baka uminumak to lang na tigagang ilang inom. Yung no babae. Yung isa lang ti babae ti biyag ko.
Tila asawa. Very good. Wala na. Ituloy yung karot. Tiyagbiag na siya. Gusto ko ni matiragsak man ang name tatang kininanay. Alagad ka maudyanan na. Tinapanawan. Isumot lang tinasublian. Agyaman na kada kayo tatang nanang. Di pa nang tarabaryo kada kami. Panang tulong yung kanyak nga nangaywan kadagitan na ko. Babayin kada kayo kat na disiplinahan ida. Nasingpad mo. Nanaruna kang kananang. Nga nang patpatib ka na kanyak. Ginawa na. Obligasyon nga rin ti ina mga palagip. Dito saan nga pa na kayo awan ti anak. Kaya kung nakang kaidin, nakaramit ka ti bidot, kabuta nag-asawa ka nga din na oras, hangka kuman nga ganaramit pa iti sa bali pa bidot. Kaya tinungpal mo, aging gakas ti resulta na. And congratulations kada kayo nga asawa, kandi kita nag. Nagtultuloy manong nemi ti negosyok, limawa pa ikidin man. Si bibiyag nun palay datatang kininanang napigsana palay nga mag-supply kadagiti kasapulan mi iti kantin. Dagiti nating ken karne. Dirinto dati negosyo ti asawak manong nemi. Wait. Napintas manong nemi. Gabuta adda pwesto tinegosyo na nga pagkatangan kadagiti materials, hardware, and construction supply. Kinapudno naman no. May so, imasamot iso na sub-subs contract kadagiti proyekto. Saan man nga nagradua, kas engineer, nga mag-usar te kunada nga dami. Yeah? At usar na nga engineer na contractor, nga actually, isut agkong kontrata. Ag sub-subs contract. Iso na lang manong ta napudno iso na ta saan nga sub-standard digiti proyekto na akong kontrataan. Nanayon ang pay, tiduwa nga nakmi manong nemi, iso maupat digiti nakmi kinirolan, kaya napintas itan titaray ti anayas ti pamilyami. Kaya pungarod, tanalasatan mi digiti panubok, kaya nagtultuloy ti kinapudno ti tunggal may sakada kami, amang laban kadagiti saan nalatama ka na panakasunod. Dahil ito'y nga rod, manong name iti pagkasalita, kat sabi ko tanakibatiak iti adal, liliwagan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdengeg, numampaysa nga nakaradwar ti college ti may sa tao. No talaga nga munti ang diskarte, ken liklikam digiti sulisok, ken liklikam iti dakas nga ramin. San nakabaybayan nga po Diyos. Tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo, Aida.